Matagal-tagal na rin. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Oliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Oliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Aleph, 25 years old at solong naninirahan sa ancestral home namin dito sa Novaliches. Wala na po kasi akong mga magulang at yung 3 kapatid ko sa abroad na naninirahan kasama ang mga pamilya nila. Naisipan ko pong sumulat sa inyo para ibahagi ang nakakatawang eksena sa buhay ko kamakailan lang. Ganito po kasi, dahil dito po ako ipinanganak sa lugar namin, kilala ko po ang lahat ng kapitbahay. Yung turingan namin parang pamilya. Alam namin ang mga ganap sa buhay ng bawat isa. Early this year, nag-migrate yung katabing bahay ko sa New Zealand kaya binenta na niya yung bahay niya. Sinubukan naman naming kaibiganin yung nakabili kaso hindi talaga namin napagkikita. Parang may sariling mundo. Laging nasa loob ng bahay. Kung lumabas man, nakakailang kausapin. Kasi laging nakakunot ang noo. Kung hindi mukhang masungit, mukhang may malalim na iniisip. Nagsimula akong kabahan nang mapansin ko na lagi siyang may mga delivery na malalaking drum. Yung bang tipong kasyang isang tao sa loob. Alam mo, kakapanood mo yan ng mga crime film. So, nakakaloka kasi pag hapon, may maririnig pa akong pukpukan. So, napaisip tuloy ako, papaano kung serial killer ang kapitbahay ko? Isang araw habang nagdidilig ako sa bakuran, tumawag ang ate ko. Simpleng kumustahan lang pero naiyak kami pareho. Nakakapraning kasi yung pagtaas ng mga presyo ng bilihin, pero yung sweldo ganun pa din. Nagpalitan kami ng takot and what ifs. At habang nag-uusap kami ni ate, hindi ko na malaya na nakatingin na pala sa akin yung weirdo kong kapitbahay. Dali-dali ako nagpaalam kay ate at sinabing tatawagan ko na lang siya ulit. Pagpasok na sana ako ng bahay nang tawagin ako ng kapitbahay. Out of curiosity, lumapit ako. Hindi daw niya maiwasang marinig ang usapan namin ni ate. At kung okay daw sa akin, pwede akong pumasok sa bahay niya at may mga ipapakita siya. Ayoko namang magmukhang rude kaya pumayag naman ako. Habang pumapasok ako sa gate, nag-flash yung buong buhay ko sa imagination ko. Ito na yon. Katapusan na ng paghihirap ko at ng buhay ko. Nagulat ako pagpasok ko ng bahay niya. Maaliwalas at maayos. Malinis at hindi amoy crime scene.
Sabi niya kahit daw siya natatakot sa mga nangyayari. Pero sa halip na magpadala sa takot, pinipili daw niyang maghanda. Una niyang pinakita yung malalaking drums na pinangsasahod niya ng tubig ulan. May mga filter at takip. Malaki daw ang natitipid niya sa bill ng tubig dahil dito. Tapos dinala niya ako sa likod bahay. Dito may mga tanim siyang gulay tulad ng kamatis, talong at pechay. May mga herbs din gaya ng basil at oregano. Hindi lang yun. May stock siya ng canned goods, first aid kits, flashlight at extra batteries. May go bag pa siya na ready anytime. Ikaw, Nicole, may go bag ka na? Ha? Wala, hindi na kasi uso eh. Tsaka di ba yung problema ko sa go bag, paano kapag ka nag-earthquake, paano ko pa siya hahanapin? So, wala na lang akong go bag. Anyway, hindi naman pala siya serial killer, Nicole and Diego. Prepared lang. At overthinker lang pala ako. Doon po ako natauhan. Habang ako ay nag-iipon ng kaba at haka-haka, yung kapitbahay ko naman ay nag-iipon ng mga bagay na makakatulong sa oras ng pangangailangan. Simula po noon, naging magkaibigan na kami. Tinuruan niya ako kung paano maging handa, hindi lang sa sakuna, kundi pati sa buhay. Natuto ako magtanim, mag-imbak, at higit sa lahat, mag-isip muna bago mag-imagine ng buong krimen. Hindi naman masama ang pagiging kakaiba. Minsan, ang delikado yung magpapadala ka sa sariling imahinasyon. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Aleph. Aleph! Hey, Bata-bata mo naman 25. Oo, ganyan talaga. Kami nga 45 na. Ay, ano ba tayo? 35. Ay, wala naniwala na 35 lang tayo. Yan yung problema ng mga overthinker. Oo, correct eh. Kami nga, kumbaga, Diego mentioned about your youth o yung kabataan. Huwag ka mag-alala kasi batang-bata ka pa, praningning, overthinker, ganyan. Normal naman din yan. Kami nga at this age na mas matanda kami ng 2 dekada sa'yo, minsan may pag-overthink pa rin na nagaganap. Totoo din naman, better safe than sorry. Yes. Mas maganda rin lang naman yung ikaw ay alive, alert, and enthusiastic, di ba? Versus yung wala kang pake, serial killer na pala yung nasa tabi mo, di ba? Pero una sa lahat, hindi po na lahat ng tao na may drum ay nagbabalak na ilagay ka doon, sementohin, at parang hindi ka na makita from the face of the earth. Hindi po lahat talaga ganon. And siguro talagang ang best na lesson that we could learn is we don't judge people according to what we see. Correct. Kasi yung nakikita po natin maaaring panandalian lang, maaaring isang aspeto lang talaga ng kanilang buhay. Katulad ng kwento mo, Alet, na ang drum pala na ino-order ay filter. Correct. Yung pagpupukpok pala na nagaganap ay pagtatanim. Diba? Ito nga sinasabi ko sa misis ko, sa asawa ko, tapos sa ilan sa mga kasama namin sa church na yung mga nakikita natin, huwag tayong magbibigay ng ating conclusion kasi laging may context yan. Alamin mo muna yung context, bakit ganito yung ugali niya. Correct. Tingnan mo yung backstory, ay kawawa pala siya, kaya ganito yung ugali niya. Correct. Kaya pala siya ganyan na mainipin siya. Kaya pala siya ganyan na maiksi ang pasensya. Or kaya pala laging mainit ang ulo niya. Ganon. At lagi nating tatandaan, ang nakikita lang din po natin is one part of that person. Yes. So parang si Alet, ang nakikita lang natin, Yung ang nakita mo lang masungit. is yung masungit. Tapos may mga nakakunot ang drum. ikaw ba naman, ang dami mong tanimin kahit wala namang sakuna. 'Di ba? Hindi ka ba magsungit, 'di ba? Diba, yung bang ikaw ba naman sa gitna ng krisis na ito, hindi ka ba magkunot ng noo? Totoo naman nakakakunot ng noo. Correct. And sadyang may mga tao talagang ang mukha nila, ang itsura ng mukha nila, sadyang yun na talaga yun. Todo na yun. Todo na yun. Parang, ito na, yan na yun. Yan na Akala yung smile nila. Correct. Ganon, di ba? Yan na yun, smile mo. Yan na yun eh. At hindi natin sila masisisi. Sagad na. Correct. Laging merong backstory. Yes, oo. Ganon. So yung context ko minsan, halimbawa ngayon naiinis ka sa tao na yan, pero pag nakita mo yung context, yung backstory, yung galit bilang naawa ka, ay Yan. kaya pala. Kaya pala siya ganon. O kaya kaya pala siya ganyan mag-operate sa life, o ganyan siya makipag-usap sa kapwa, or kaya siya maawain, let's say, 'di ba? Is because
because meron backstory. Yan. Ganyan. Diba? So, importante alamin natin yung backstory. Correct! Alamin natin yung yung context kung bakit ganyan yung pag-uugali ng isang tao. Tsaka alam mo, Kabisyo, it's all about self-discovery. Hindi natin pwedeng i-judge ang isang tao base lang sa pagkakilala natin sa kanya. Kasi siya din mismo, dinidiscover niya din yung Yes. sarili niya. Oo. 'Di ba? So, hindi para sabihin natin, ganito siya kasi ganito. Pero at least kapag medyo naintindihan natin yung konteksto kung bakit siya masungit, nagkakaroon tayo ng understanding of Correct. that person. Saka ang pag-discover sa sarili, wala po sa edad yan, ha? Wala. Merong mga late na talaga nila na-discover yung sarili Correct. nila. Meron namang early. Oo. Bata pa lang sila, meron na silang self-discovery. Parang yung anak ko po is coming up with her first ever book. Wow. Oo. Nagkasundo na kayo sa cover? Nagkasundo na kami. Oo. Kasi Walang AI. Walang AI. Ayaw niya ng AI. So the title of the book is My Ink-Stained Heart. Wow. So kanina sabi mo na may mga tao na late na nila na-discover who they are. May mga taong as early as 12, katulad ng anak ko, na na-discover niya that she can actually write. 'Di ba? She's 12 turning 13. So may mga tao talagang ganun. At medyo early in her life, medyo iniisip niya na isa sa mga pwede niyang puntahan sa life, bukod sa pagiging isang author or writer, is probably a therapist. Gusto niyang she likes to listen to people. Gusto niyang, she likes the feeling of people trusting her. Wow. May mga ganon. Na bata pa lang alam na nila. 'Di ba? May mga kakilala ko na parehas ko yung edad hanggang ngayon hindi pa nila alam ang gusto nila sa buhay. Totoo. Pero, it doesn't make them bad people as well. Correct, Talagang sadyang ang self-discovery ay lifelong naman po Oo, yan. tama. Habang nabubuhay ka, pwede kang merong ma-discover sa iyong sarili. Tama. O, 'di ba? So, wag po tayong quick na mag-judge ng ibang tao kasi hindi po natin alam kung ano ang tunay na kwento. Ulitin natin, hindi porke ang kapitbahay ay mahilig maghasa ng kutsilyo. Ibig sabihin na nito, ikaw ang next victim. Serial killer Correct, ka. serial killer ka agad. Medyo iwas-iwas din po tayo sa pagnood ng mga nakakatakot na panoorin Ayan. na nagkakaroon ng negative impact tungkol sa ating mga kapitbahay. Grabe, no? Ang nakakatakot talaga, lagi siyang may delivery ng drum. Di ba? Kaya pala sumusungit dahil pangit yung drum na na-deliver. Oo. Gusto niya mag-imbak na maraming tubig. Mahinang klase yung na-deliver na drum sa kanya. Ang laki-laki, hindi niya Correct. ma-dispose. Diba? So, lagi may kwento, lagi may konteksto o dahilan kung bakit ang isang tao ay ganyan. So, Ayan. let's just be more understanding. Yan ang pinaka-importante ngayon. Of other people. Kasi, again, hindi natin alam kung ano po ang kwento ng buhay nila. Yung simpleng manong driver na nasakyan mo ngayon. Totoo parang yan. hampas ng manibela, parang Correct. tunog yung bibig. Nagtasaltik, ganyan. Oo. Diba? Di mo alam yung gutom siya. Correct, oo. Iniwan niyang gutom yung pamilya niya. Wala na siyang maiuwi Wala siyang maiuwi. Diba? Grabe yung crisis niya. Speaking of crisis kanina, kasi nag-aabang ako na mag-jeep ako kanina. May pinuntahan lang. Malapit lang. Mga 15 minutes ako nakatayo doon. Halos wala nang jeep na bumabiyahe. Kung may dadaan man puno, so hindi ka rin makasakay. Diba? So ganoon na siya kahirap yung buhay. Correct. Kaya maiintindihan mo kung bakit Oo, yung nakakunot yung noo. yung driver kasi yung pasahero. Alam mo nga kulang. yung let's be a little more understanding mga kabisyo. Kung whatever help that we can share to other people, especially sa mga tsuper. Kaya nga Yes. kami po dito sa tulong ng ACS, ng Charm Fabcon Purple Eternity. Yes. Tuloy-tuloy yung pamimigay natin ng libreng boundary para sa mga tsuper. Tama. Kasi alam po namin na hindi po madali ang Correct. inyong pinagdadaanan. Ayan. Meron isang driver nga dito kanina nag-claim na parang uubos. Hindi mo ba na-meet? Hindi ko na-meet. Yung kapwa ko Ilonggo, si Kuya nakikinig ngayon, talagang uubusin niya yung energy mo. Talaga? Tuwang-tuwa siya. Dahil nakakuha Talagang- siya ng 1.5. Oo, sabi niya, Sir, last year pa ako nag-register, ngayon nanala. Nakakatawa naman, di ba? Alam niyo po, sa totoo lang, yung tip na pwede niyo ibigay sa tsuper will go a long way. Yes, oo. Dagdag din po yan sa Kahit konting barya, sa crudo. halimbawa, yung
pamasahe, 13 pesos. Kung may 15 pesos ka, Ayun, malaking ibigay mo bagay na na. yun sa kanila eh. 'Di ba? Kasi Sobra. kanya-kanya bayanihan. Mhm. Bayanihan na ang mahalaga mga kabisyo. Oo, so Kailangan para at na least yan. may encourage pa rin yung mga driver na bumiyahe pumasada pa pa rin. rin, Kasi yung mga correct. pasahero tinutulungan na kahit konting barya. Kasi pag wala na talaga, hindi na sila babiyahe. Tayo din ang tatamaan, yung mga Correct. commuters din. So Tayo tulungan din. tayo. Tayo din ang kawawa, Oo. 'di ba? So basta tulungan, nasa panahon po tayo ng krisis, wag na mag-judge Oho. ng ibang tao as much as we could. Just continue to help. Kagaya nitong kay Aleth, 'di ba? Oo. Nung narinig ng kapitbahay niya na namumblema sila Oo. sa krisis. So nag-share siya ng mga tips niya Correct. para diba? ito At yung yan gawin. din yung gawin natin mga kabisyo ha. Kung may mga tips po kayo para makatipid Mhm. at nakakatulong ito kunyari sa inyong pamilya, Yan. i-share nyo po, wag nyo pong i-gatekeep. Correct. Oo. Kasi for all you know, yung extra na Oo. masasave nila will actually save their lives. Ayan, buti na lang hindi tawag dito, Ano? binigyan ng dinuguan si Aleth pagpasok dun sa bahay. Oo, kundi. Sinong kapitbayang niluto? Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para
Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano?
Oh. Pasok ko na. Ayan, isa lang. Pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito. Approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi. Masaya ka ba? Oo naman, basta magkasama tayo dito, nagbabatuhan tayo ng mga magagandang kwento, banteran, masaya ako. Talaga? Yung tanong natin ngayon, tanongin natin. Doon sa nakikinig sa atin ngayon, sa kabisyo natin na nagmamaneho ngayon, masaya ka ba? Oh, kabisyo, masaya ka ba? Alam mo, masasabi nating sumasaya yung taong yan kapag merong tip. Depende kasi rin yan sa bigayan eh. Totoo yan, partner. Sino ba naman hindi masasayahan kapag nabigyan ka ng pera? Oo naman. Alam mo Diba? kahit sino sigurong tao na mabigyan ng mga extra, sayang-saya yan. Pero ang tanong, partner, masaya nga daw ba siya talaga? O baka yung taong minamahal niya, sumaya na sa iba? Ay, boom. Pag gano'n na sumaya siya sa iba, o di ba? Humanap ng bago. Oo. Hanapan mo din ng bago, tsaka ang mahalaga dyan, di ba? Hindi man kayo ang nagkatuluyan, at least least, kayo ay nagkatikiman! Diba? Anong lasa niya? Oy! Anong lasa niya? Masarap, maalat, maasim, matamis, o ano? Depende sa parte na tinitikman. Pero, alam mo, may napanood nga ako kay Heart Evangelista. Ano yan? Meron siyang nagva-viral na video recently na okay lang daw na wala na siyang mga kaibigan. Basta meron siyang pera, sapat na yun para sa kanya. And I think yung kabisyo nating nakikinig ngayon, parang sa jowa, kaibigan, parang okay na siya. Basta may pera siya na iuwi niya sa kanyang pamilya. Totoo yan. Tsaka para sa sarili niya. Kasi alam mo sa mundong ito, lalong-lalo na sa estado na meron tayo ngayon, sa politika, sa ekonomiya, sa lahat ng aspeto na meron tayo ngayon. Napakahalaga ng pera eh. Tunay. Kaya nga kapag meron kang extra, may bonus, biglang binigyan ka ng tip ng isang tao na hindi mo akalaing magbibigay ng tip sa'yo, ay, panalong-panalo ka. Tama. Ganun yung pakiramdam. Kaya nga ako, dude, minsan talaga parang kapag nag-hosting ako, ginagalingan ko ng sobra. Oo. Tapos hinahaplos ko din yung kamay. Para may extra. Oo, nung May lalaking extra may-ari bayad. ng kumpanya, Oo, yan. para may extra bayad, diba? Malay naman natin, diba? Madaan sa ganon. Magka-tip, no? Oo, o kaya haplosin ko yung kamay kasi kumakanta ako, diba? Yan. Parang e-extrahan ko pa ng mga kanta-kanta. Manong driver, wag mo aplusin yung kamay ng katabi mo ngayon, yung pasahero mo, kulong ka. Kulong ka. Sige, subukan mo haplusin yan, kaso ka. Totoo.
tsaka hindi ka lang makukulong. Lagot ka pa sa asawa mo. Anyway, Kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating Kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky Secret File with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalse. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. May linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin.
O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha, yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number 1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tay. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko.
pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo, best friend, habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami. Iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with
Jello. Hindi natuloy ang kasal namin sa simbahan dahil sa pamilya ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Candy. At ito ang aking secret file. May fiancé ako. Itago na lang natin siya sa pangalang Warren. Noong nagsisimula pa lang kaming magplano ng kasal, isang bagay lang talaga ang pangarap namin. Ang maikasal sa simbahan. Naghanap kami ng mga supplier. Pumili ng petsa. At tuwang-tuwa kami nang malamang available ang simbahang gusto namin. Excited naming ibinalita ang plano sa kanya-kanya naming pamilya. Pero habang papalapit ang araw ng kasal, ay pakiramdam ko unti-unting nawawala sa amin ang karapatang magdesisyon para sa sarili naming kasal. Sa halip na suporta, mas maraming gustong makialam. Ang nanay ko, gusto si Warren ang sumagot ng halos lahat ng gastusin sa kasal. Dagdag pa rito, sabi ni nanay, sa kanya ko muna ibigay ang 2 buwang sahod ko bago ako mag-asawa. Ang dahilan niya, malaki raw ang utang na loob naming magkakapatid dahil pinaghirapan nila kaming pag-aralin ni tatay. Paano na lang daw siya kapag nag-asawa na ako? At hindi lang yun. Nang malaman pa ni nanay na Lunes ang napili naming petsa, agad siyang tumutol. Dapat daw, weekend ang araw ng kasal para makadalo ang mga kamag-anak at mga kaibigan niyang manggagaling pa ng probinsya. Ang isa ko namang tita, hindi pa man kami itinatanong, siya na mismo ang nagpresentang maging ninang. Paulit-ulit niya akong tinatanong tungkol sa motive ng kasal dahil bibili na raw siya ng gown sa Divisoria. Marami raw murang gown doon. DJ Rocky at DJ Jello, sa totoo lang, wala sa mga tita ko ang gusto kong gawing ninang. Pakiramdam ko kasi, imbes na suportahan kami, mas inuuna nilang sulsulan ng nanay ko. Habang ang kapatid ko namang nagtatrabaho sa Singapore, ay tahimik lang. Alam ko na naiintindihan niya ako. Dahil isa rin siya sa mga umalis ng bansa para makalayo sa ugali ng ilan naming kamag-anak. Ako naman, tahimik lang. At laging naglalabas ng sama ng loob sa kapatid kong nasa Singapore. At habang tumatagal ang paghahanda namin, mas lalo akong napapagod. Pakiramdam ko, hindi na ito kasal namin. Parang reunion na ito ng pamilya ko. Parang event ng nanay ko. Kaya isang araw kinausap ko si Warren. Sabi ko,
Hindi ko na kayang ituloy ang isang kasal na hindi na namin kontrolado. Nag-usap kami ng masinsinan. At dito ay nakabuo kami ng pinakamahalagang desisyon sa buhay namin. Nag-imbita kami ng mga kapamilya namin para sa isang family gathering. Meet the family kung tawagin. Nandoon ang mga magulang ko, ang kapatid kong umuwi mula Singapore, kasama pa ang 2 kong tita na kapatid ng nanay ko. Sa side naman ni Warren, naroon ang mga magulang niya. Kasama ang mga kapatid niyang umuwi pa galing Canada. DJ Rocky at DJ Jello, akala ng lahat, pag-uusapan na namin ang nalalapit naming church wedding. Pero pagharap naming 2 ni Warren sa kanila, nagsalita na kami. Hindi na matutuloy ang kasal sa simbahan. Yung kaninang maingay na salo-salo, biglang nabalot ng katahimikan. Kitang-kita ko ang reaksyon ng nanay ko. Napakunot ang kanyang noo. Nanlaki ang mga mata ng mga tita ko. At para bang ang lahat ay mangyak-ngiyak dahil sa nabanggit namin. Hindi sila makapaniwala na yun ang maririnig nila mula sa amin. Kapag magulo na ang mundo, Alexander, James Roy. Hello sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live, TikTok Live, at lahat na ng klase ng live. Palagay ninyo, ano ang magiging kasunod na magaganap sa ating secret file? Bakit kaya hindi na matutuloy ang church wedding? Hi, Miss Elsie Salcedo. Tashang, hello. Robert Dionisio, magandang gabi.
Hi kay Jel. Salamat sa parosas mo. Antrax, hello. Luisa, hello. Athan. Magkakaunhatan. Ano ibig sabihin niya ng dahilan? Kasi maraming sawsawers. Sabi ni May, wag na niya invite sa wedding. Mama niya, haha. Hi kay William. Noah Onad. She. Hello. Roslyn Caballes. Baka may financial problem. Nakakaloka naman kasi yung nanay, 'di ba? Pinapasagot yung kasal dun sa lalaki. Tapos gusto pa, imbis na Lunes nga, dapat the weekend, o 'di ba? Nakakaloka. Ang magdedesisyon talaga ay nanay. Hi po kay Miss K. Hi daw kay Bella. Antrax from Cagayan de Oro. Chona. Good evening. God bless you. Thank you. Tita Babes, hello. Di ba dapat sila ang masusunod? Totoo. Dapat kung sino yung ikakasal, sila ang masusunod. Lalo na kung manggagaling naman sa kanila yung perang panggastos ng kasal. Ang rule lang dyan, kung sino magbabayad, siya ang dapat magdikta kung ano ang mangyayari. Kaya kung ayaw ninyo na diktahan kayo ng mga magulang nyo, ng mga kapamilya ninyo, tungkol sa magiging takbo ng kasal ninyo, huwag po ninyo nahayaan na mag-ambag sila sa kasal nyo. MJ Madrid, hello. Cessa, Alexander, Papa Dring, Emil. Dapat yung babae ang sagot sa kasal. Grabe naman, babae talaga. May pakasal na sila, tapos sabihin niya tapos na ang kasal sa family meet nila. Palagay mo ba yun yung mangyayari? The Ugly Boy, Bella Dionido. 10. Hindi. Dapat share kayo. Pero kung gustong sagutin ng lalaki yung kasal, why not? Feeling ko lang. Malalaman natin. Hi kay Alexander Hidalgo na gustong samahan si Mara Tony sa swimming pool sa Butuan. Imbitahan mo kasi si Mara para may kasama ka. Carl Kinimoto. Miss Jess, ako pag kinasal ka sa buong angkan ko, papa ko masusunod. Totoo ba? Ba't daw hindi ako nag-artista? Eh di pag nag-artista ako, hindi na ako mag-DJ. Ha? Naisip ko din naman yan, kaya lang ano. Charot. She, simple lang siguro ang gusto nilang kasal. William, hello. The Ugly Boy, hindi ka sumama sa Flight Idol. Sino ka? Ugly Boy. Tingnan natin to. Bakit sir, nasan ka ngayon? Ha? The Ugly Boy, saan ka ba nagtatrabaho? Emil, conforme sa usapan nila, ako hati na lang. O, diba? Okay din naman na hati na lang. Sabi ni May, dati akala ko talaga DJ Rocky, kapatid ko si Ying. Kapatid ko, kapatid mo. Kapatid mo. Kasi Constantino yung apelido mo? Charot. Sa take and give. Give and take. Yan. Miss Jess, hello. Bakit, The Ugly Boy, kasama mo ba ang asawa ko? Akala niyo kapatid ko si Ying. MJ Madrid, shoutout na si Rampadora. Yung parents ni Daddy ang sumagot sa kasal noong March 14, 1985. Uy, yung tagal na nun ah. Hi sa mga monkeys. Dina Dionido. Skincare reveal. Lagi kayong maghuhugas ng mukha bago matulog. Mahirap kasi masyado nangialam. Nagiging magulo ang kasal. Hi po, DJ. Thank you.
Cheche, may idol sa drama. Uy, thank you naman. Thank you. Sa lahat ng mga nanonood ngayon, mabuhay po kayong lahat. Sana okay lang kayo. Watch out for part 2. Sandali na lang. How much yung hair stick gel? Para nasa 400. 300, 400. Cinema movie reco. Ngayon, The Odyssey. Sharing is caring nga, diba? So, kung kaya naman mag-share sa budget, why not? Totoo. Hi, J. Hi po. Pera. Charot. Pag may kaibigan kang tunay, para ka na rin nanalo. Excited na po ako sa mangyayari sa wedding nila. Oo, malalaman natin. Break time ko ba? Commercial break natin. Saka nagtatrabaho, The Ugly Boy. Mahilig ako mag-swimming. Alexander Hidalgo, parang nandun ka pa sa alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi ah. Alas 9 na ngayon, matulog ka naman. Bianca, hello! Hi po, Belen. Ang hindi ko lang nakikita yung mga Facebook na comment ah. Wala daw Facebook, ayan. So, TikTok lang pala tayo. Out of the topic, napanood mo na ba yung Devil Wears Prada? Hindi po. Eliza Castillo, Aurora Cagape, Kaiser Cortez, Jen 31795. Waiting sa secret file na SPG from Miss Jess. Talaga, so, gusto nyo ng SPG? Once a week lang yun, guys. Ken, hello. Ken, dito para pen. Yung anak ko kanina, bago ko iwanan, tinuturuan kong magsabi ng mama. Pero ang bilis ng times, ng pagka-boredom. Shout out sa asawa ni Reynald Tabor, Claricel Tabor. Ano yung flowless pala kayo, Shy? So, meaning wala akong flow? Available na sa Disney. Sabi ni Mi. Sige nga, check ko nga. Cheche. Sarap daw pakinggan ng SPG. Okay, sige. Bukas na lang yun. Joel, Meligaya, Alexander, tsaka lamig sa katawan ko sa swimming pool sa Butuan. Shoutout po sa mga jowa na mas may time pa sa friends niya. Hi kay Eds. Papa muna ituro mo DJ Rocky para mama masambit niya. Gusto ko mama. Mom. Ano? Charlene. Hi, Charlene. Yan na. Belle, hello. Matagal na po akong tagapakinig. Uy, thank you. Chantel, shoutout kay M. Hope. Solo. M. Hope. Army ba kayo, John? Cycling Cell. Sino mga army, John? Dati, muntikan na ako maging army. Kaya lang, kinuha ako ng Blackpink. For a while, kaya lang kasi dapat, parang feeling ko may pera ka para masustain mo yung pagiging fangirl mo eh. Wala akong pera. Kaya hindi ko na-sustain yung pagiging fangirl ko. Pero umabot sa point na lahat ng mga videos ng BTS tsaka ng Blackpink, pinanonood ko. Piniplaylist ko yun. Oo. Yung mga era pa ng diba yun? Don't kill this love. Tapos inaaral ko pa yung sayaw. Tapos yung sa BTS, yung Dynamite. Ay, iba pala yun. Tsaka yung gusto ko yung mga kanta, smooth like butter. Yun. Like criminal. Yun ba yun? Ha? Yung smooth criminal. Alam mo, Ganun ba yun? mas matanda ako sa'yo pero Smooth criminal. naabutan mo pa yan. Hindi, may CD yung lola ko nun. Talaga. Tsaka yung tita ko. Ayan.
Michael Jackson, no? Ganun lagi. Grabe si Titangelo mo, Michael Jackson. Pero yung binabanggit mo kanina, di ba mga K-pop yan? Oo, may K-pop. Si G-Dragon ang idol ko. G-Dragon. Kilala mo yun? Sa ano? Si G-Dragon. Anong kanta niya? Nakalimutan ko yung kanta niya. Pero kasi kilala ko lang siya sa lifestyle niya tsaka sa pagiging passionista. Ganon. As in P. Passionista. Ganon. Na-meet ko na daw ba ang Beanie in person? Na-meet mo na ba ang Beanie in person? Oo naman, na-meet na natin yan. Binibirocha, ganon. Si Andrew E. Hindi si Andrew E. Beanie talaga. Si Beanie hindi pa po. So ako na-meet ko na sila in person sa Spotify Awards Ay, sana 2024. Grabe. Nag-host ka dun? Hindi ako nag-host. Recipient tayo ng award. Grabe ka naman dun, partner! Oo. Late ka lang dumating Pero nung time na yon, Rocky Secret File pa. Tapos, top new podcast, solo category. Ayun yung may cake. Yes. Binigyan ka ng isang hiwa ng cake ng Spotify. Yes. Wow. Hi, Blue. Diba? Grabe. Mapayat si Mama Nicole, no? Oo, syempre, naghahanda. Para sa photoshoot. Photoshoot. Ako na lang yung hindi nakakapaghanda sa atin. Ang lakas ko pa kumain kanina. Marian Rivera. Martin Rivera. Yan, na-meet na natin. Hindi ba ikaw yung nag-interview sa Beanie nung nandito pa sila? Ako? Oo. Hindi, dude. Sikat na sila noon. Hindi rin ako nag-interview. Hindi kasi may time na, siguro hindi pa sila nagbo-boom, pero Pumunta sila pinopromote na dito, nila yung diba? oo. Binibirocha. Si Beanie. Hindi, naano natin yan. Na-meet mo na sila. Sinayaw na nga na yung Chinita Girl eh. Talaga? Oo, hindi pa po sila sikat. Mga Saan mo kabisyo. sila na-meet? Sa halfway. Nakakatawa ba yun? Oo. Medyo. Ito nga natawa. Natawa ako na, naasar ako. Alam mo, natawa ako pero gumanyan ako sa depensa yun. Masyado ka na, makulit. Ay, no. Ba't mo ganun? Diba? Hindi, sinayaw na yung Chinita Girl kasi yung panahon na bago-bago pa lang sila dun sa Star Hunt. Di ba sa Star Hunt sila? Oo. Oh, yan. Dun po sila. Yan. Dun natin sila. Pero alam mo, partner, ang pinakamagandang nakilala kong artista, bukod sa'yo, syempre. Radio di announcer. Yan, celebrity. Yan. Bukod sa'yo, partner, si Julia Barreto. Ay, talaga? Tabi ko yun, Diyos ko po. Ano sabi mo? Wala, syempre, hindi ko naman kausapin. Barreto yun eh. Sino, Bautista na ako. Parang pag lumapit ka, barado ka. Uy, ganun. teka lang. Ano to? Barreto to. Ano ka ba? Hindi, Barreto, dude. Ganda talaga. May mapa-makeup o wala, maganda talaga. Talaga? Oo naman. Sinayang, no? Pinangarap ko nga maging Joshua Garcia. Uy, dude. Napakinggan po natin ang ikalawang bahagi ng storya ng ating letter sender ngayon sa Secret Files. Kabisyo, may katanungan lang ako. Hanggang saan ang hangganan ng pakikialam ng pamilya sa isang kasal? Kasal pa ba ang matatawag ang isang kasal kung ang mga magdedesisyon ay ang mga pamilya o mga kamag-anak? Bakit parang family reunion o pagsasalo-salo ng mga kaibigan ng mga nanay ni Candy ang mangyayaring kasal sa kanila? Kabisyo, minsan ang pinakamahirap palang sabihin ay hindi I do, kundi ang salitang tama na. Tama na sa mga taong pilit nangingailam sa mga desisyon ninyo sa buhay. Tama na sa mga taong pinapangunahan
ang inyong mga plano. Kabisyo, kung ang pagpili mo ng kapayapaan ang magiging dahilan para masaktan ang sarili mong pamilya, magiging mali ka ba? Sa unang bahagi ng Secret File ni Candy mga kabisyo, naramdaman natin kung paano unti-unting nawala ang saya sa paghahanda ng kasal dahil sa sobrang pakikialam ng kanyang mga kaanak. Pero ang hindi nila alam, may desisyon na palang ginawa sina Candy at Warren bago pa sila nagkita-kita. Paano kaya tatanggapin ng nanay ni Candy na hindi na matutuloy ang kasal sa simbahan ng kanyang anak? Mga kabisyo, abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng istorya sa Rocky's Secret Files with Jello. Hindi na matutuloy ang church wedding namin. Wala nang magaganap na church wedding. Dahil ang totoo, kasal na kami. Tahimik naming inayos ang lahat ng requirements sa munisipyo. Walang nakakaalam sa mga kamag-anak namin. At bago pa man namin ipinatawag at inimbitahan ang mga kapamilya namin at mga kaanak namin sa family gathering or meet the families, ay legal na kaming mag-asawa. Pagkasabi namin ang katotohanan ay parang tumigil ang oras. Napailing ang mga tita ko. Ang nanay ko naman halos hindi makapagsalita dahil sa pagkagulat. Hindi sila makapaniwala sa narinig nila. At ramdam ko na may mga pag-aalinlangan sila. Samantalang ang pamilya ni Warren, isa-isang tumayo. Niyakap kami at buong puso kaming binati. Magkaibang-magkaiba ang naging reaksyon ng kanya-kanya naming pamilya. Ang inaasahan ng lahat na engrandeng church wedding ay nauwi sa isang secret civil wedding. Imbes na 150 ang bilang ng taong bibisita, na halos kalahati ay mga kamag-anak at mga kaibigang gustong imbitahan ng nanay ko. 4 na witness lang ang kasama namin sa mismong kasal. Mga tunay naming kaibigan ni Warren. Walang engrandeng styling, walang magarbong catering, walang program, walang motive, walang wedding dress na mamahalin, walang barong o suit na ipinatahi. Basta kami lang ni Warren. Kami lang ni Warren. Yun ang mahalaga.
Mahalaga sa amin ang desisyon namin yun. Ang unahin ang katahimikan para makapagsimula kami ng bago naming pamilya. Kaysa pahalagahan ang ingay ng opinyon ng iba. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi doon natapos ang lahat. Pagka-uwi namin sa bahay, at kami na lang ng pamilya ko ang magkakaharap, doon na bumuhos ang galit ng nanay ko. Sinabi niya na ipinahiya ko raw siya dahil nakapag-imbita na siya ng mga amiga at mga kamag-anak namin. Tinawag pa nga niyang walang modo ang asawa ko. At sinabi niya pang nagoyo lang daw ako. Paulit-ulit niya pang sinabing nagyayabang na raw ako dahil aangat na ang buhay ko. At kung hindi raw dahil sa kanila ni tatay, wala raw ako sa kinalalagyan ko ngayon. Tahimik lang akong nakikinig sa ibinabatong galit at masasakit na salita ng nanay ko. Hindi dahil sang-ayon ako, kundi dahil alam kong kahit anong sabihin ko, hindi niya yun maiintindihan. Masakit para sa akin na marinig lahat ng yun. Ayoko namang ikumpara ang pamilya ko sa pamilya ni Warren, pero ang pamilya ni Warren ang unang nagpakita sa akin ng pagtanggap. Pagtanggap ng walang halong kondisyon na matagal ko nang hinihintay. Masaya lang sila dahil masaya kami. At kung ano man yung naging desisyon namin, nire-respeto nila yun. Sa ngayon ay nakabukod na kami ni Warren. Maayos ang pagsasama namin at masayang masaya ako sa piling niya. Kaya lang, ilang buwan na ang lumilipas. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako kinikibo ng nanay ko. Sa kabilang banda naman, nagkakausap kami ng tatay ko. At sinusubukan niyang kausapin si nanay. Pero sarado pa raw ang isip nito. DJ Rocky at DJ Jello, mabigat lang ito sa puso ko. Dahil ngayon, buntis ako. At pangarap ko na lumaki ang anak namin ni Warren na may maayos na relasyon sa magkabilang panig ng pamilya. Napapaisip ako ngayon. Tama ba na ako ang unang lumapit at makipag-ayos? Kahit pakiramdam ko, ang kasalanan ko lang naman ay ang piliin ang kapayapaan ng pamilyang binubuo namin. O minsan ba dapat munang tanggapin na kailangan ng panahon para maghilom ang mga sugat? Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Candy. At ito ang aking secret file.
Basic! Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Na mapakinggan kasi hindi naunawaan pa ng nanay yung pagbitaw ng kanyang anak doon sa kanilang bahay, sa kanilang tahanan. Babae pa naman tong sender natin. Tama. And usually talaga, pag babae, ito po ay kinukuha ng lalaki doon sa bahay at ibinabahay. Oo. Kaya dapat ang mga magulang, pag alam nila na may anak na rin sila na babae, maging handa rin sila sa ganong klaseng pagkakataon. And okay din po sana na makapili tayo ng mga tamang salita na sambitin kapag kaharap din natin yung magulang natin o yung mga mahal natin sa buhay. Kasi dude, alam mo na, na-realize ko to sa ibang mga tao kapag kaharap natin, boss natin, manager natin, sobrang ingat natin sa mga salita natin. Pero kapag dating sa mga magulang natin, mahal natin sa buhay, parang minsan di natin iniingatan yung mga sinasabi natin Kumbaga, di bali nang masaktan ka, wala akong pake, di ba? Parang ganun barubal na Parang, di ba dapat, kung meron man tayong iingatan na damdamin at kung meron man tayong hindi dapat masaktan, yung kapamilya natin. Kasi sila naman talaga yung tunay na mahal natin. Tama. Kumbaga, again, tanggalin natin yung pag-i-impress, di ba? O pagbibigay ng kayabangan o pagpapakita ng kayabangan sa ibang tao. Tama. Pero yung magulang mo, hindi mo no? Oo. O yung anak mo, di ba hindi mo inaangatan? Tama. Pag it goes both ways para sa anak at para sa mga magulang, na kung meron kayong iingatan yung sarili nyong pamilya, hindi yung kung ano yung sasabihin ng ibang tao sa inyo. Kung meron kayong pakikinggan, hindi yung ibang tao, kundi yung pamilya ninyo, yung kapamilya ninyo. Di bale ng anong sabihin nila tungkol sa hindi nakatuloy yung simbahan na kasal ng anak ninyo. Basta ang mahalaga masaya yung anak ko. Tama. At yun yung panghahawakan ko, di ba? So bago natin wrap up to, partner, ang tanong, at real talk ngayong gabi na to, maliban na mangialam ang magulang sa anak, lalo na sa kasal. Maling mangialam ang mga magulang pero pwede silang maging gabay. Ganda yun. Yun na yun. Gabay. Gabay ang mga magulang. Tama. Hindi pakialam. Hindi pakialamera, pakialamero. Gabay. Tignan mo yung tatay niya.
Hindi nangingilam, hindi nagsasalita, di ba? Tama. Typical na typical sa isang Pilipino, Alam mo di ba? bakit? Bakit? Pipi yun eh. Hoy, hindi! Nakausap nga daw, di Nakausap ba? ba? Sabi nga, mainit pa rin daw talaga yung ulo ng nanay. Ah, okay. Kumbaga, hindi pa tamang panahon. Pero naniniwala tayo na ang bawat sugat ay po pwedeng maghilom, di ba? Sa tamang panahon. Sa tamang panahon. At panahon lang ang makakapagsabi kung paano maghihilom ang mga sugat sa iyong puso. At saka dude, siguro kung gagawa rin naman siya ng paraan, 'di ba? Mm-mm. Para maghilom yung kung ano man yung sugat kasi sabi nga, 'di ba? Time heals all wounds, but it is what you do with time that heals the wound. Ganda nun. In Tagalog, kung ano man yung ginagawa mo dun sa oras na ibinibigay sa iyo para maghilom ang sugat, yun ang makapaghihilom nung sugat na iyon. Mas naintindihan ko ngayon. Anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share it to us, raketera@gmail.com. Kami po yung magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Candy's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip?
Field trip. So meron kang kasamang anak, ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh,
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding!
Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano doon? Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakulit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan.
May tetin yan. Sa pagsastock ng mga pagkain. Bukas. Campaign. Wala. Ako, meron. Binigay sa akin. Anong oras? 9. Hmm? Dapat alas 8, alas 9 binigay. Saan? Sergeant. Pang sapal dun sa araw na dapat mag-ano tayo. Diba? Ribbon cutting dun sa Pag dun nga, susunod na lang sana ako kasi magpapa-MRI ako. 2 o'clock. Pipray kita mamaya. Sa MRI. Okay lang, basta ko naman na resulta. Wala yan. Sana. Stress lang. Sana. Hindi naman na namimintig. Oo, wala na yan. Pagod na yung stress. Kulang sa tulog. Sana. Isa yun sa mga... Hindi, basta isa lang naman ang gusto ko. Ginawa ko yung part ko. Na Oo naman. medical ako. Tama yun. Susunod ko nga dito, magpapa-medical talaga ako medical. Kasi, nung buntis ako, tsaka lang ako nagpa-medical eh. Blood chem ka, pagpa-blood chem ka din. Na? Blood chem. Dapat lahat, diba? Oo, Tsaka every nagpa-blood year. chem ako eh. Kumusta ka? Okay naman, maayos ang aking puso, daloy ng dugo, cholesterol. Uric mo? Okay naman. Dati yung takas doon. Paano na nga ako eh. Kasi mataba ka before eh. Oo, ngayon kasi hindi na eh. Pero factor yun, no? Na pag mataba ka talaga, parang lahat tumataas sa'yo. Oo, no? ngayon, Sugar mo. normal na lahat eh. Normal na lahat. Cholesterol. No, wala ba? Wala. Alam mo, 2 uri ng doktor, partner eh. May mga doktor na ang sasabihin lang nila sa'yo, huwag ka muna maggamot, mag-diet ka lang. Ang hirap naman yun, di ba? Hindi lahat ng tao kaya mag-diet. Kasi ang gamot lang daw talaga sa sakit na meron tayo, diet talaga. Alam mo, sabi ng doktor ha, may mga doktor naman na resetahan ka kagad ng mga kung ano-anong gamot. pero alam mo mabisa sa pagpapapayat? Ano? Pagiging heartbroken. Naalala ko dati nung na-heartbroken ako, araw-araw nag-ML ako, tas nakakalimutan kong kumain. Yung pumayat ako. Sige nga, magpapa-heartbroken nga ako. Kailangan muna may mahalin ka. Baka meron tayong viewer dyan na pwede mong mahalin, tapos tsaka ka magpa-heartbroken. Ha? Payat na. Okay na. Payat na ako doon eh. Oh. Pag pinapayat ko pa to, hindi lalo ang lalana. Ayan o, si Tin Rivera o. Payat na nga ako, okay na ako. Papataba na lang pala ako. SG Faller! Hello! Ano, si SG Faller oh. Sa market, maraming nagmamahal. Saan market? Bagal ko dun ah. O, tawag na kayo sa Viber number namin 0916-529-5595. Kung gusto niyo pong magbahagi ng inyong pinakatatagong sekreto. Tattoos ko. First love, never not. Bagay na bagay sa inyo ang tambalan nyo. Wow, SG Padar. Maraming salamat po. Tawa ng tawa sa atin daw si Father JJ kanina. Daw talaga? Oo, sobra daw silang tawa ng tawa. Saan yan? Mababali daw yung nila mga pare-parehas. Doon daw sa part na yung biglang nagtugma tayo dun sa dating gusto niya ng tahong na ngayon. Tawa daw tayo ng tawa. Tontoa daw siya dun. Sinat niya pa nga yung kung ano yung punchline natin. Ang mahilig sa talong dati ay tahong na ang kinahiligan. Grabe ang tawa namin ah. Congratulations to another wonderful show to you and Rocky. Father JJ po yun ah. Father JJ, thank you. Sabi mo, pari po ang nakikinig po sa amin. Isang respetadong pari po yun at nakikinig at Nagkasal sumusuporta. sa amin ng asawa ko. Grabe Nag-renewal of vows. Yan. Ayan. Tsaka,
blessing ng binyag ng anak namin. Diba? Amen. Uy, pabati daw. Uy, si Lia, kapatid ni Jules. Hello. Jules? Jules Contreras. Dito natin? Oo, sa atin. Hello, Jules. Kumusta ka na? Mama. Chup chup. Yeah. Birthday mo ngayon, Jules? Weh. Totoo ba? Birthday ba? Si Jules Contreras, birthday ni Lia. Jules, ikaw ba yung may birthday? Ikaw ba yan, Julia? Julia kasi pangalan ni Jules eh. Hindi, siya yan. Nanonood sa live natin. Nanonood din sa live. Jules, happy birthday. Totoo ba, Jules? Birthday mo? Parang hindi. Love you, Jules. Happy birthday, Jules. Ay, di sana may celebration sila ni... Cute yan si Jules eh, no? May celebration sila ng jowa niya. Oo nga. Birthday mo? O sige, happy birthday. Oo, ayun. Kailan tayo bihati na magiinom, kita. Jules? Hindi mo birthday kung hindi tayo magiinom. Si Jules po ay cute. Tapos papapadala na lang po yan dito ng pagkain niya mamaya. Lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai? Sarap yun. Gusto ko rin mag-Shanghai. May problema ka ba ngayon, Jules? Ano ka ba ngayon? Tara, shot. Mommy Ebbing! Dude! Oh. Cow! Manila. Ngayon? Ay, hindi ngayon. Huwag ngayon. Sa ano? Sa week ng ano? Daming kao doon. May gagatasan ka, ganon? Aray ko. Diba? Nakita ko lang sa Newport. Diba? Kao no? Yun yung pumalit sa ano. Hindi ko na alam kung siya yung pumalit. Pero alam ko, nakikita ko yung mga ano ko nga, kakilala ko tumutuwa. Pero medyo high-end eh. Kutuan lang, oo. Diba? Oo. Palagay mo high-end na ba yun? Hindi ko alam doon eh. Wala kasi ako alam sa mga Isa lang na malalaman natin pag pumunta tayo nila Konyo. Abu Dhabi, hello. Pag-rate LX, Attorney Arian Garcia. Ano yan? Usong moves ngayon yan. Dude, gawin nga natin yan. Yung asawa ko ay pumayag na gawin namin yung ganyan eh. Yung dun. Oh, parang may pang-post ako bukas. Sige doon. Gaya natin. Dito natin gawin dito. Dun. Mommy Ebbing. Mama Shemori, gaya bintarale. Meron bang ganon? Bam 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 bam. Foolish heart. Hear me. Again, sa mga kabisyo natin na gusto magbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto, tawag lang po kayo 0916-529-5595. Again, it's 0916-529-5595. Pwede nyo pong ibahagi ang inyong pinakatatagong sikreto. O kung hindi man sikreto, ito po yung mabigat na pinagdaraanan ninyo na hindi po ninyo masabi basta-basta sa ibang tao. Kamag-anak nyo man, kapamilya nyo, o kaya mahal nyo sa buhay. So, kung gusto nyo lang na makakausap ngayong gabing ito, tawag na po kayo. Again, it is 0916-529-5595. Bukas, pag nagpa-MRI ako, pag wala namang nakita, kasi 24 hours may kita na yung result eh. So, pag wala namang nakita, magpapareseta ako ng parang yung mga pwedeng remedy kung biglang susumpong yung migraine. Kasi for sure, if ever ganun, ibig sabihin migraine or vertigo lang to, diba? So at least, mas klaro siya, diba? Na alam ko na yun lang pala talaga yun. So part of growing up. Growing up. At least pwede ko na masabi na, may na-migraine ako. May kantang ganyan, di ba? Migraine. Oo nga pala. Hindi nga pala tayo. Hanggang dito lang ako. Nangangarap mapasa iyo. Hindi sinasadya na hanapin na ang mo. Asan nga ba ako?
Nandyan pa sa'yo nahihilo, nalilito. Asan ba ko sa'yo? Aasa ba ko sa'yo? Nasusuka ako, pero di bata ang laman tiyan ko. Oh, game na! Tawag na kayo! 0916-529-5595. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic Kabisyo, tawag na po! May tumatawag na talaga. Kaso nga lang, hindi siya sumasagot sa ating katanungan. Yes, so kailangan nyo pong tumawag sa Viber number namin at bukod doon, kailangan nyo pong sagutin ang aming consent form nang sa gayon ay malinaw po ang usapan natin na kayo po ay i-air sa radyo at kayo po ay mapopost sa social media. Pero tandaan nyo po, pwede po kayong gumamit ng ibang pangalan, ibang edad, ibang lugar kung saan man kayo manggagaling o galing. So, lahat ng yun pwedeng gawa-gawa lang para ma-protection na natin ang inyong identity. At bakit marami pang tao mula sa admin ng gabing ito? Uy, Jessa! Hindi, padermal. Baby butterfly. Thank you, Tin. Nangangamoy maternity leave na naman. Hindi po, wala pong ganon. Sure po ako. Nagbibilang tayo. Marunong tayo. Totoo ba yun yung counting? Oo, totoo yan. Totoo ba yun? At gusto lang po naming batiin sila May at Tasha, Lizelle, and Kervin. Happy birthday din kay Rain Policar, OTC1. Mula sa aming buwisita na si Brian Magboo. Dude, anong medley kinakanta mo kapag kunwari nakaraoke na? Gusto ka bang sabihin? O Kichinadal? Hindi, may kasi na Mom's Cake Medley. Ano? Mom's? Mom's Cake Medley. Meron bang ganon? Oo. Ano yung mga kantang nandun? May gusto ka bang sabihin? Kichinadal. Ayan na. Hi. Good evening. Hello po. Good evening po. Hi. Kamusta ka, ma'am? Okay naman po. Pamilyar po ba kayo sa aming programa ni DJ Rocky? Yes po. Nakikinig naman po. Okay, ma'am. Ako po pala si DJ Titan Jello. Ang kausap nyo po ngayon at kasama nyo rin po si DJ Rocky Tera. Ma'am, pwede po kayong gumawa ng ibang pangalan, lokasyon at edad para matago nyo po yung identity ninyo. At syempre ma'am, paalala lang din po namin na wag po kayong mag-earphone at loudspeaker para malinaw po ang ating pag-uusap. At higit sa lahat ma'am, pwede po tayong magsabi ng totoong kwento pero wag naman po tayong gagamit ng mga mura. Okay po? Okay, sir. Okay po. Tapos, bukod po sa familiar po yung boses niyo sa akin, bukod po sa familiar yung boses niyo sa akin, ma'am, ano ba to? Nablanko tuloy ako. Ano ba to, ma'am? Diretsahan po tayo, ha? Okay po. Okay, ma'am. Talaga po Pwede na nakatutok. po ako mag-is. Nakatutok po talaga kay lagi, ma'am. Hindi naman po kasi nag-aabang po lagi ako ng kwento. Then, yun po yung sa mga kwento na top secret po doon. Then, ako nag-i-start na kumbaga po, hindi naman po laging totok. Kumbaga po, nakikinig lang po ako kasi nga po, madalas po, talagang umaga na ako nakakatulog. Ganun po. Okay. Taga saan ka, ma'am? Ano pa? Taga saan ka? Taga Mindoro po.
Okay. Okay, safe. Okay lang, ma'am. Wala. Hindi. Nagpapatawa lang ako, ma'am, para gumaan din yung ano mo. Mabigat ba ang saloobin mo ngayon at bitbitin mong problema, ma'am? Hindi naman siguro sobra, sir. Okay. Ma'am, medyo nawawala lang po yung signal ninyo, ma'am. Pwede po ba makahanap kayo, ma'am, ng ibang signal, ma'am? Ay, okay, sir. Wait lang po. Sige lang, sir. Sige, ma'am. Okay na po, sir. Yan, ma'am. Naka-loudspeaker po ba kayo, ma'am? Hindi po. Naka-earphone po kayo? Hindi rin po. Okay po, ma'am. Yan na po, ma'am. Loud and clear na po, ma'am. Okay po, standby po tayo, ma'am. Mag-start na po tayo, ha? Okay po? Okay, sir. Hello po. Good evening po. So, Opo, ma'am. Mamaya na po, Top ma'am. Teka lang secret po, ma'am. Mamaya pa, ma'am. Wait lang po, ma'am. Magpapasok pa kami, ma'am. I-intro Ay, pa okay muna po. kami, ma'am. Wait nyo lang po kami, ma'am. Ilang segundo po, ma'am. Mag-start na po tayo. Okay po? okay, sir. Thank you po, sir. Nag-advance si ma'am. Salamat po. Okay, ma'am. Standby tayo, ha? Standby, ma'am, ha? Okay po. Ang cue po ninyo kapag tinanong po namin kayo, ma'am, na ano ang top secret ninyo. Okay po? Okay po. Okay, ma'am. Kalma ka lang dyan, ma'am, ha? Wala ka bang kasama dyan, ma'am? Mag-isa ka lang? Wala po. Okay. Wala bang batang natutulog dyan, ma'am? Baka mamaya may umiyak. Wala naman po. Sure ka, ma'am? Opo. Ikaw lang mag-isa dyan? Yes, sir. Wala kang kasama? Wala po. Ba't wala kang kasama? Wala po. Ba't May wala? mga aso po ako at pusa. Gusto mo Yun ba po ang samahan kasama ko. kasi? Gusto mo samahan kita, ma'am? Hindi Joke lang, po. ma'am. Nakakatawa lang, ma'am. Pinapatawa lang kita para maging komportable ka ngayong gabi na to, ma'am. Mamaya po, ma'am, sabihin nyo na po yung kwento ninyo. Okay po? Okay, sir. Okay, ma'am. God bless po, ma'am. Start na po tayo Thank you. sa ilang segundo po, okay? Standby, ma'am. Familiar eh. Akala ko lang. Pero hindi pala. Akala ko makakakilala ko. Mga kaibigan ko ba na gustong tumawag. Talaga ba? May mga kaibigan ko gusto mo. Nagtatawag pa sa akin. Sa akin mo na lang sabihin yung problema. Talaga? Dami problema. Totoo. Meron pa nga yung kaibigan ko na nasa Saudi. Yaman na doon. Ferrari. Nakapangasawa siya ng ng mayaman sa... Ay, Merati. Namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sekretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Ayoko naman ng ganun. Laban. Tara, dito ka na lang sa... Kidding aside, pero yun nga. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kapuluan. It's already 11:43 PM na po mga kabisyo. Kasama nyo po ang 90.7 Love Radio at kasama nyo rin po ang mga titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Magandang gabi po. Ano pong pwede naming itawag sa'yo, ma'am? Pwede niyo po akong tawaging Kay. Kay. Ilang taon ka na, Kay? 31 years old po. 31. Sang lupalop ka naman galing, Kay?
Sa Mindoro po, Oriental Mindoro. Oriental Mindoro. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. K31 from Oriental Mindoro. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is I was engaged and malapit na yung kasal namin. Pero ayoko pong magpakasal. Engaged ka at malapit na ang kasal ninyo ng fiancé mo pero ayaw mong magpakasal. Tama ba kami ng pagkakarinig at pagkakaintindi? Yes po. Kwentuhan mo naman kami. Paano nangyaring ayaw mo magpakasal? Bakit ka umuo dun sa proposal? Anong nangyari? So, way back kasi nung LDR pa lang kami, nagtatrabaho siya sa isang, sabihin na nating barko. Sa barko, and he was a chief steward. And then, I was just, ako lang kasi isang hamak na cashier. And then, to make the story short, iniwan niya yung pangarap ng trabaho sa barko para sa akin. And nag-live-in kami dito. Kumbaga, sabi niya para for good na rin siya. Parang gusto niyang matahimik na yung buhay niya. And yun, nag-live-in kami. And sadly, parang naisip ko na parang ginive up niya yung pangarap ng trabaho para sa akin, magandang buhay para sa akin. And na-blame ko yung sarili ko, knowing na dapat hindi ko siya pinush na iwan yung trabaho niya para sa akin kasi alam niya na may depression ako and hindi alam ng pamilya ko na may depression ako. Sa kanya ko sinabi na napapadoktor ako kasi hindi ko rin kayang sabihin sa pamilya ko kasi hindi ko kayang maging weak para sa pamilya ko. And then sinabi ko sa kanya na may depression ako. I was suicidal. Then yun din yung isa pang dahilan kung bakit siya umalis sa pagbabarko. Kasi I was suicidal. I always attempt na magpakamatay na lang kasi pagod na ako sa buhay, ganyan. And then yun, parang naging okay naman ako. Kasi nga parang, okay, meron ng isang taong nandyan para sa akin. May makikinig na sa kwento ko, ganyan. May nakakaintindi na sa akin, ganyan. Then yun nga, iniwan niya yung buhay niya sa barko, iniwan niya yung maayos na buhay para sa akin. And feeling ko kasi parang sira na yung buhay ko. Nanira pa ako ng buhay ng iba. Then itong mga last month, May, sumugod dito yung mga kapatid niya. And then, short ko na nagkaroon sila ng misunderstanding. Narinig ko, pinamukha sa akin ng mga kapatid niya yung magandang buhay na iniwan niya dahil lang sa akin. Doon ako nasaktan na parang lalo kong naisip, lalo kong nasisi ang sarili ko na sinira ko yung buhay niya. Ganon. Kaya parang malapit na yung kasal, parang ayoko na kasi parang lalo kong masisira yung buhay niya pag pinapatuloy ko pa. Mahal ko siya. Ganon ko siya kamahal na parang hindi ko kayang sirain ng dire-diretso yung buhay niya. Ganon. Ito bang pakiramdam mo na nasira mo yung buhay niya ay pinaramdam niya sa iyo o sadyang ikaw lang ang nakaramdam nito dahil sa mga tao sa paligid niya? Never niya sinabi na nasira ko yung buhay niya. Sabi niya, much better mas maganda yung buhay niya ngayon kasi parang hindi na siya malayo. Wala na siya sa karagatan, hindi na siya longing sa yung kumbaga po yung physical love na nakikita niya na yung pamilya niya, na kasama niya na ako. May anak kasi siya sa pagkabinata, napupuntahan naman na namin, nakikita niya na sa dagat kasi hindi niya makasama yung mga mahal niya sa buhay. Ganun po, parang longing lagi siya sa pagmamahal ng pamilya. Kasi ayaw niya na rin daw po dun kasi siya po kasi lumaking walang ama. Kaya sabi niya gusto ko lagi ako nandyan para sa anak ko. So,
Yun nga po, nakikita naman po kami ng mga bata, ng anak niya, pinupuntahan namin doon sa mother niya kahit na hiwalay na sila ng babae. Kumbaga po, sabi ko, ayos yung co-parenting. Yun yung gusto niya set up ngayon. Nakikita niya yung pamilya niya, nakikita niya yung anak niya. Kasama pa kami. So masasabi mo, Kay, na buong puso at walang halong pamimilit yung kanyang naging desisyon na manatili dito. Yes po. Pwede bang malaman kung ilang buwan na lang ang natitira bago yung kasal ninyo? 2 months na lang po. Ilan ulit? 2 months. 2 months. Nakabayad na kayo sa lahat ng mga supplier? Yes po, settled na po lahat. Kasi yun po 5 years na po natin pinag-ipunan yun. Kumbaga po sabi ko, this year, ayoko ng problema. Gusto ko settled lahat. Gusto ko okay. Kaso yung magiging problema pala namin, maririnig ko sa pamilya niya na ako yung dahilan kung bakit sira yung buhay niya. Ang tingin nila sa amin, sira yung buhay namin. Kasi parang ayos ng buhay ng pamilya niya. Pero nung nagkasama kami, parang sira yung buhay niya sa akin. Kay, nung mga unang taon ba ng relasyon ninyo na sumasampa pa siya ng barko, meron ka na bang naririnig na hindi magagandang salita mula sa mga kapamilya nitong lalaki? Pero na po, talagang pinaramdam nila sa akin, ayaw nila sa akin. Kasi kaya ako naman nasabing ayaw talaga nila sa akin kasi pag hinihiram nga po namin yung anak niya. So ako yung ako yung magbabantay sa bata, ako rin yung maghahatid sa bata kasi nga po umuwi na yung father niya. So ako na bahalang maghatid sa bata. Ang ginagawa, ang setup po kasi namin ay hiramin namin yung bata. And then hatid namin yung bata. Hatid namin yung partner ko kasi sasampa na ulit ng barko. Then ako na yung kasama ng bata. Ihatid ko naman po yung bata dun sa magulang ng partner ko. Kasi sila na po ang bahalang maghatid po dun sa mother naman ng bata. Ganun po. So nakakasalamuha mo din yung pamilya niya kahit papaano? Yes po. At dama mo na parang hindi na sila okay sa iyo, tama ba? Yes po. Hindi man lang nila ako tinitingnan. Kahit tingin lang. Ever. Tinignan nila ako lang. Kasi mangot. Hindi mo lang ako ini-invite sa loob ng bahay. Kahit papasukin lang ako, hanggang pinto lang ako. Hanggang pinto ka lang. Kaya hindi lang namin masyado pang maintindihan yung mga ibang sinasabi mo, no? Naiintindihan namin dito na grabe yung emosyon and nakakalungkot talaga na ito yung nararamdaman mo. Pero gusto namin syempre na mas maintindihan ka sa mga sinasabi mo. So kung po pwede lang, linawan natin yung pagsasalita, no? Habang ako'y piniplema rito, no? Anyway, Kay, nabalik tayo sa usapan natin. Ito bang nararamdaman mo tungkol sa pamilya nitong aasawahin mo ay nabanggit mo na dito sa lalaki? Sinasabi ko naman po sa kanya na hindi ako gusto ng pamilya mo. Sabi ko ganun sa kanya. Hindi man lang nila ako mangitian, hanggang pinto lang ako. Ganun. Parang nagkakaroon sila ng family gathering. Kumbaga po, syempre as partner, nababasa ko rin naman yung message eh. Hindi po talaga ako pakilamera sa message. Pero ako kasi pag sinasabi niya na ini-invite tayo kasi magkakaroon ng family gathering, minimake sure ko muna na invited ba talaga ako. Pero hindi naman talaga ako invited. Sinasabi niya lang na invited ako. Pero hindi naman talaga. Hindi talaga ako invited. Kaya sabi ko, punta ka na lang kasi okay lang naman sa akin na nandito lang ako sa bahay. Kasi madami naman akong aso. Ako mag-iintindi sa aso ko. Hindi pwedeng walang kasama yung mga aso ko. Pero deep inside po, masakit sa akin kasi hindi talaga ako welcome. Una pa lang din ako welcome sa pamilya, sa bahay. Pero kay etong partner mo na ito, ipinararamdam niya ba sa'yo na hindi ka rin welcome dun sa pamilya niya? Or meron naman siyang effort para sabihin sa'yo na
ikaw ang kakampi ko, o kakampi mo ko, mayroon ba siyang ganong pagpapadama sa'yo o nakukulangan ka ba sa ganong klaseng security and assurance mula dito sa partner mo? Never niya naman pong pinaramdam sa akin na hindi ako welcome sa pamilya niya. Kumbaga siya po mismo yung nag-push na sumama ka kahit na ganyan lang sila, sabi niya sa akin. Mukha lang silang suplado, mukha lang silang hindi approachable, pero mapabait silang tao. Sabi niya ganun lagi sa akin. And ang kapalit kasi kung hindi ako sasama, hindi siya pupunta. So yun sa akin naman ay sasabihin na naman nila na pinipigilan ko. Kasi gano'n naman po talaga nangyayari. Pag hindi siya makasama, lumalabas po na pinipigilan ko. Pero sarili Hindi naman naman niyang ako kasama. kagustuhan yun. Kaso lang po, pagka hindi nga po ako kasama, hindi siya sasama. Kung kasama naman po ako, grabe naman yung pakiramdam na parang nasa isang sulok lang ako. Ganun po. Ganun po talaga. Meron Alam bang mo- pagkakataon sa buhay mo na ang ginawa mo, talagang pinaramdam mo sa pamilya ng partner mo na na-deserve mo yung spot mo bilang girlfriend niya? Or parang meron bang panunuyo ka o panliligaw na ginawa dun sa pamilya niya? O napagod ka na lang, ginawa mo lahat? Sa totoo lang po, akala ko po talaga, yung tinanggap ko, yung minahal ko yung anak niya is enough na po para tanggapin nila ako bilang partner. Mahal ko yung anak nila, mahal ko yung partner ko, mahal ko rin yung anak ng partner ko. Akala ko enough yun bilang para tanggapin nila ako. Kaso hindi pala. Na parang walang magiging best partner para sa kanya. Ganun po yung pakiramdam ko. So palagay mo kahit sino pang babae yung ikapareha ng jowa mo ngayon o ng fiancé mo, parang walang magiging pasok doon sa standards ng mga magulang niya? Yes. Wala po talaga. Kahit na anong gawin, wala po talaga. Sa akin naman po, kumbaga po, hindi naman po ako nag-ibak agad, hindi naman po ako umayaw. Sinubukan ko naman pong kunin yung loob naman po. Kumbaga po, wait lang po, maingay yung kabilang aso. Sorry po. Kumbaga po, kuha ko naman po talaga yung loob nila. Kahit na tamaan nyo ako ng tingin, okay lang sa akin kasi lulunukin ko naman po yung part ko para sa partner ko kasi mahal niya yung pamilya niya. Sabi ko nga po sa inyo, longing po siya sa pamilya niya. Kumbaga po, kahit natarayan na ako, basta magkakasama sila. Saya ko kasi sabi ko nga po ulit, hindi siya sasama. Hanggat hindi ako kasama kasi gusto niya, welcome din na po ako. Welcome ako ng pamilya niya. Okay. Narinig namin kanina na itong partner mo, kung hindi ka sasama, hindi rin siya sasama. So meaning talagang kakampi mo siya sa buhay na ito. At sabi ng partner mo sa iyo, 'di ba? Masaya siya dito sa pinili niyang desisyon na hindi na sumampa, no? At ang mga nagsasabi lang ng hindi magagandang mga salita ay yung mga kaanak nitong lalaking to. At ngayong malapit na yung kasal ninyo, 2 buwan na lang kamo, nagdadalawang isip ka. Palagay mo, sapat ba na dahilan ang pamilya ng partner mo para iurong mo ang pag-oo mo sa kasal ninyo o sa pagsasabi mo ng I do? Mahal niya kasi sobra yung pamilya niya. Sobrang mahal niya. Feeling yung pamilya niya yung kukumpleto sa kanya kasi makina po siyang walang ama. Kung mawawala pa yung pamilya niya dahil lang sa akin, parang hindi ko na kaya yun. Ano po, parang hindi ko kaya tanggapin na dahil lang sa akin tatalikuran siya ng pamilya niya. Sobrang. Alam ko po kasi kung gano'n niya kamahal yung pamilya niya. Sobrang longing siya kasi ang tagal niya sa barko. Tapos dahil lang sa akin, tatalikuran siya ng pamilya niya. Katulad ngayon, hindi na po siya Ayaw pinakausap. ka ng pamilya nung gano'n.
Tapos ikaw naman syempre nire-respeto mo sila. Kakalungkot lang kay gusto muna naming sabihin sa'yo at isang mahigpit na yakap muna sa'yo kay. Isang mahigpit na yakap sa nararamdaman mo ngayon. Sa sitwasyon mo ngayon. With consent, yan. Alam mo kay, isa ka sa may mga ganitong problema na nakakalungkot. Marinig namin ngayon, live na live, dito yung sitwasyon mo niyan. Alam mo kay, bilib pa nga ako sa'yo dahil ang ganda ng sinabi mo kanina na ayaw mo naman na piliin ka nung guy over the family niya kasi nga alam mo naman na mahalaga sa kanya yung pamilya. Tama ba ako, Kay? Yes po. Kaso nga lang, ang pinaka-problema kasi dito, yung pamilya niya, ayaw ka. So, paano ka rin naman babalanse? Siyempre, may valid naman yung nararamdaman mo din. Diba na, ba't ko ipipilit yung sarili ko? Tinry mo na rin naman. Pero bakit ayaw nila? Diba? Ang hirap ipagpilitan ng sarili sa pamilya. At ang pinakamahirap na kalaban dyan, dahil nga mahal mo yung partner mo at nire-respeto mo yung mga taong mahal niya, ang hirap magdesisyon sa ganung bagay. Na minsan, kahit mahal na mahal mo yung isang tao, sobra mong mahal yung tao. Kapag involve yung family na, wawala napapalayo tayo. Alam mo, ginawa rin naman ng partner mo yung part niya. Hindi rin naman natin siya masisisi kanina na hindi ako pupunta doon kung hindi kita kasama. Ang sarap din pakinggan yon. Pero nga lang, hanggang kailan magiging ganyan yung senaryo at sitwasyon ninyo? Diba? Na parang lumalabas ikaw pa masama sa pamilya nila. Tingin mo kayo bakit ayaw nila kahit tinatry mo naman? Hindi ko alam kasi siguro mababa lang yung tingin niya sa akin kasi narinig ko habang sinasabihan niya yung partner ko, sinasabihan ng kapatid niya na yung trabaho mo sa barko, iniwan mo para dito. Ganito yung buhay mo na ramdam ko na sobrang mahirap talaga pala kami. Hindi ko ramdam na mahirap kami kasi pinipilit kong makasurvive. Hindi lang sa sakit ko, kundi sa buhay. Pinipilit kong makasurvive. Pero parang ilang tao lang ang magsasabi sa'yo na ganito ka kababang tao. Ilulog mo ka pala talaga niya sa lupa. Kala ko nakakasurvive ko sa sakit ko, sa buhay, sa hirap. Hindi pala. Kasi may tao nagsabi sa akin na ganitong klaseng tao lang yung ipinalit ng kapatid sa buhay na maayos, na marangya. Okay. Sakit kasi nadama yung pamilya ko. Nadama yung pamilya ko kasi nga po that day na nagsalita ng ganun yung kapatid niya. Sa amin po nakikitira yung kapatid ko. Yung kapatid ko po kasi, yung asawa niya na stroke, yung kapatid ko babae, yung asawa niya lalaki. So, nangungupahan sila, ay suggested na sa amin kayo tumigil kasi naman po, may bahay naman kami. Yung bahay namin, may partner, walang nakatira kasi may tindahan kami. Bili po kami ng lupa para sa tindahan at saka sa bahay. Ganun. Since wala po kaming anak, walang tumitigil sa bahay kasi dito po kami sa tindahan tumitira. And then yun, I suggested po na nagpapaalam naman lagi po ako sa partner ko bago ako mag-desisyon na kung pwede dito muna kasi hirap na hirap yung kapatid ko. Nagkaroon po ng stroke yung asawa niya, wala na silang pera, ganyan. And then yun, naabutan ng kapatid niya na ang nakatira sa bahay namin ay yung kapatid ko. Then, yun, ang tingin nila is parang inaabuso. Ang line kasi niya is yung mga nasa paligid mo, inaabuso ka.
yung buhay mo sa barko, yung marangyang buhay, iniwan mo para dito. Anong work Then, niya yun. ngayon dito ulit? Okay, sorry. Ano po? Anong work ulit ng partner mo na ngayon dito sa Pilipinas? Iniwan niya yung pagbabarko. Ano na work niya? Yes po, iniwan niya po ang pagbabarko niya na nasa ano lang po siya, nagbi-business na lang po. Nagbi-business na lang. Yes po. Ikaw, anong work nagbi-business mo? na lang. Cashier po. Okay. Cashier lang po. Huwag mo naman inilalang yung pagiging cashier. Hindi naman natin, marangal naman yung trabaho mo at nagtatrabaho ka. Tsaka dyan kaya iniaabot pa minsan yung mga tip. May tip ba kayo sa inyo? Bawal. Kay meron sa Wala inyo? po. Wala. Pero minsan may Bawal mga nag-aabot ba sa'yo? Paltago? Wala Wala silang po, bulsa hindi eh. po pwede. Kasi, yung mga tip po kasi sa klase ng trabaho ko po kasi is, Makakala. yung CCTV, ganyan. Diyos ko, sa hirap ng buhay po, wala na po siguro magtitip sa amin. Oh. Kasi Salit kami, tip. si Titangelo kasi generous mag-tip to, 300 pesos agad to mag-tip. Depende din sa Pambili itsura. na ng, Tsaka sa... pambili na Meron ng ako ulam. tinitipan 1.5. 2.5. 2.5. Minsan nga 3,000 depende 5,000. O, 5K ang tip Joke lang, niya. joke lang kay. Pero Kay, eto matanong ko lang gaano ba kamahal ng pamilya nito yung partner mo? Kumbaga, 'di ba, sabi mo nga yung partner mo mahal na mahal niya yung pamilya niya. Gaano rin naman ba siya kamahal ng pamilya niya? Tingin mo? Palagay ko kasi sa sobrang pagmamahal nila, ayaw din naman nila na pangit yung buhay niya. Kasi May kaya ba sila? siguro, yes po. Alam mo kay sa akin ang pagmamahal kasi, kung mahal ko talaga yung anak ko. Kunyari ako nandiyan sa sitwasyon na yan, ako yung magulang ng asawa mo, partner mo. Kung mahal ko anak ko, hayaan ko siya kung saan siya nagiging masaya eh. 'Di ba? Kahit ayoko yung babae, kahit anuman ang estado ng babae, sa ngalan na lang ng pagmamahal ko sa anak ko, ito, linyahan to ng mga magulang eh. Sa ngalan ng pagmamahal ko sa anak ko, rerespetuhin ko yung mahal niya. Sige. Tingin ko hindi siya mahal ng pamilya niya. Kasi kung mahal siya ng pamilya niya, okay, basic na dapat naiintindihan siya. Hindi rin naman siguro ingot-ingot tong partner mo para magdesisyon na mahalin ka niya at piliin ka niya at bigay niya yung buhay niya para sa'yo. Mahal ka niya eh. Pinaglalaban ka nga niya eh. 'Di ba? Dapat alam din ng pamilya niya na kung paano respetuhin yung taong minamahal ng anak nila. Kasi mahal nila yung anak nila eh. Bilang magulang, bilang kamag-anak, wala ka nang pakialam kahit ano pang estado ng buhay ng mamahalin ng anak mo o kamag-anak mo. Ang tangi mong gagawin, respetuhin yun dahil mahal mo siya. Yun lang yun. Tingin ko, isa sa kinakasama ng loob nila dito, itong pamilya na to, ay yung magkaroon din sila ng sustento at mahawakan nila yung tao na to. Isa yan sa pwedeng factor. Second, siguro marami rin silang standard na gustong ma-meet nila na hindi nila nakita din sa'yo. Masakit, marinig, pero ano magagawa mo? Minahal ka ng anak nila eh. Hindi mo naman ginayuma yung anak nila para mahalin ka eh. Di ba? Nagiging mabuti ka rin naman na partner kay, di ba? Hindi po. Hindi ka nagiging mabuting partner? Ay, talaga magagalit May pala ups yung pamilya. Lumayas ka na doon. Hindi kay May kasi... ups and down din po. Oo, normal pero- na tao, normal na Oo. babae. Pero kay pinipigilan mo ba siya na maging mabuting anak sa pamilya niya? Kung kailangan niya tumulong, kung kailangan niya magbigay, pinipigilan mo? Sir, kasi ang usapan namin, mag-focus siya sa anak niya kasi yun na yung responsibilidad Hindi niya nga, sa buhay. tanungin mo. Yun. So, hindi ka pumapayag na magbigay doon sa pamilya niya. Kasi kahit may responsibilidad siya doon sa anak niya, oo, may responsibilidad, magbigay siya doon. Pero doon sa pamilya niya, hindi ka pumapayag? Never, sir.
usapan namin kung may kailangan ng pamilya Bakit? namin. Dahil hindi ka gusto ng pamilya niya? No, sir. Never. Never. Una pa lang, sir. Sa totoo lang. Una pa Bakit lang ayaw bago mo nga? kami Bakit nga magsama. ayaw mo? Anong dahilan? Ano yung ano yun, sen? Ano yun, sir? Na magtumulong siya dun sa pamilya niya. Bakit? Hindi, I mean, sir, hindi ko siya pinagbawalan. Never ko siya pinagbawalan. Never mo pinagbawalan. Okay. Mag-iinit Yes, sana sir. ulo Kasi ko sa kung totoo lang, pinipigilan nung mo eh. LDR pa lang kami, alam ko na kung ano yung obligasyon niya sa pamilya niya, tsaka Okay. sa bata. Tama. Ang usapan namin, kasi alam niya rin naman, dahil mahirap lang kami, kailangan ko ring tumulong sa pamilya. Parehas kaming tumutulong sa pamilya. Nagkaroon kami ng usapan na whenever kailangan ng pamilya natin, ang tulong, kung kaya natin at maluwag tayo, tumulong tayo. Kung maluwag, pero kung di naman tayo nakakagaan, mag-focus tayo sa pinakang responsibilidad natin sa buhay. Mhm. Yun po ang una naming usapan talaga. Okay. Walang pagpipigil. Kumbaga, kung ano yung responsibilidad, kung ano yung mga naging obligasyon, nandun at nandun pa rin naman eh. Kung gano'n naman, tama yung partner. Wala naman dapat ikagalit ang pamilya kung hindi pala talagang pumipigil itong si Kay. Kasi isa yun sa mga kinakagalit ng pamilya, di ba? Na yung partner o asawa neto ni Guy, hindi na nakakatulong ngayon sa amin si Guy dahil nga pinipigilan na neto simula naging mag-asawa lang sila. Yung nabanggit kanina ni Kay na tinitingnan siya ng mga kaanak nitong lalaki na cashier. Ito yung trabaho niya. Tapos parang dinadown, di ba? Ng kaanak ng lalaki, itong si Kay. Pakiramdam ko, no? At nangyayari talaga to sa mga Pilipino eh. Yung tipong hindi nila nakikita yung tunay na pagkatao nung tao. Mas tinitingnan nila yung posisyon, yung career ng isang tao, yung estado, o yung sabihin natin yung career. Tama. Pag engineer ka, pag abogado ka, ibig sabihin nakakaangat ka. Tama. 'Di ba? Parang ang sakit lang isipin na hindi ba pwedeng kung may mabuti kang pagkatao at kung ikaw ay may marangal na trabaho at lumalaban ka ng patas sa buhay, sapat na yun na klase ng karakter para mahalin ka at yakapin ka ng isang buong pamilya na, diba, na ito naman yung taong minamahal mo at lumalaban ka din naman ng patas at minamahal mo din naman yung anak nila. Kaya sa palagay ko, ang naglalaban talaga dito, yung pagtingin lang nila sa reputasyon ng pamilya nila eh. Kasi syempre, pag nag-imbita ng mga kaanak, mag-imbita ng mga kakilala, anong trabaho nung napangasawa ng anak mo? Di ba minsan kasi sa mga magulang, may pride yan eh, di ba? May ego yan eh, na parang, ay, yung anak ko nakapangasawa ng ganito, ay, yung anak ko ganito, ay, hindi na siya, parang grand talaga. Kasi parang ang nangyayari kasi talaga, 'di ba? Parang pagkasal, nagiging reunion eh ng mga kamag-anak at may mga kamag-anak talaga diyan o kapamilya, magulang na sila yung nagdidikta kung anong dapat maging desisyon ng anak, which is hindi naman dapat. Dapat gabay lang ang mga magulang ng mga bata, 'di ba? Hindi sila dapat yung magsabi kung anong mangyayari sa relasyon ninyong dalawa. Especially yung mga kapatid. Ano bang kinalaman ng kapatid nitong magiging asawa mo sa buhay niya, 'di ba? Yun naman ang naging desisyon niya. Siguro sa mga lente na gamit-gamit nila etong kapatid, no, kaya nakapagsabi rin siya ng ganun kasi syempre iba yung buhay ng kapatid niya dati pero hindi niya nakikita yung tunay na kaligayahan na dinulot ng desisyon ninyong dalawa. Tama. At nung Guy. At nung lalaki, di ba? Pinili niya si Kay. Totoo. At tingin niyang tamang tao si Kay para sa buhay niya. Oo, sa ngayon maiinit pa yung ulo, palad, mga puwet ng mga yan. Pero darating din yung araw, 'di ba, na naniniwala ako na kapag napagtagumpayan ninyo itong phase ng buhay niyo na ito at naipaglaban niyo yung tunay na pagmamahalan ninyo, magiging okay din ang lahat. At maiintindihin nila kung bakit kayo nagdesisyon na binitawan ninyo yung trabahong yun at nagsama kayong dalawa dito. Tama yung mga kabisyo natin, partner. No? Isa rin naman si Kay sa nagsakripisyo. Tinanggap mo rin naman yung Guy na may anak na. Mahirap tumanggap ng isang tao na may anak na. Totoo. 'Di ba? Bilang isang babae. 'Di ba?
So tama din. Oy. Nagbigay ka din kay, 'di ba? At give and take lang naman ng love eh. Oo. Kaya sa tanong mo na, or hindi naman siya nagtatanong, nagdadalawang isip ka sa estado mo ngayon o sa current state of mind mo ngayon na nagdadalawang isip ka, naiintindihan ka namin. Pero pag-isipan mo maigi at ang pinaka makapagbibigay ng tamang desisyon sa iyo, alam mo kung ano? Ikaw lang din mismo. Plus, bago mo gawin yun, mag-usap kayong dalawa ng partner mo. Kung ano ba talaga, kung willing ba kayo na i-take itong chance na to. Tsaka, minsan kasi isa sa mga malaking factor para umuo ka talaga sa taong mahal mo, yung pamilya niya. Kasi yayakapin mo din talaga yung pamilya niya. Tama. Pero kung kampi ka naman nung partner mo, 'di ba? At willing siya na nasamahan ka sa hirap at ginhawa, kahit na hindi naman kayo makikipaglaban sa pamilya niya, 'di ba? Kung masama loob nila sa iyo, bakit sasama din ba loob niyo sa Dapat kanila? hindi. 'Di ba? Pwede naman na parang tanggap lang kayo ng o sabihin natin ignore lang kayo ng ignore ng mga masasakit na salita. Tama. And kung ano man yung sinasabi nila, papatulan nyo ba? Diba hindi naman kailangan patulan. May mga laban na hindi na kailangang labanan pa. Yes. May mga laban na pwedeng isuko na lang. Kasi Tama. alam mo na wala namang mananalo, wala rin namang matatalo. Tama. So, para sa akin, kung tunay yung pagmamahalan, kasi ako, dude, nakagastos na, 'di ba? Tapos dahil lang sa big deal 'yon. Malaking bagay 'yon para sa isang taong, syempre, kung ako si Kay, 'di ba? Ginapang ko yung sarili kong kayamanan. Kung ano yung meron ako lahat ng to, I take pride doon sa mga parte na pinaghirapan ko. Kung ano man yung mga ambag ko dito sa relationship naming dalawa ng partner ko, hindi nyo naman lahat yun nakita eh. Yung nakatira yung kapatid, nakita nyo lang yun. Pero ang tanong, alam nyo ba na may ambag ako doon? 'Di ba? Hindi naman nila lahat yun nakikita eh. And I believe, no, na yung sa parteng yun, you take pride doon sa part na naghirap ka at ginapang mo yung kahirapan na yun para makasurvive ka at para maging ikaw kung sino ka man ngayon. So, okay, tandaan mo, you are a Wonder Woman. Ikaw si Darla, ikaw si Superwoman. Nagawa mo lahat ng yun. At kung meron mang magpapatumba sa'yo dito, at kung meron mang magsasalita sa'yo dito ng mga masasakit na salita, isipin mo na lang, hindi ka pa artista, may basher ka na. Diba? Parang, Tama. hindi ka pa artista, may basher ka na. So isipin mo Tama. na lang na parang basher siya na kailangan mo lang i-ignore. Diba? Although mahirap yun gawin, no? Mahirap i-mindset yan. Pero balikan mo lahat ng mga paghihirap mo mula sa pinakamalalim na parte ng lupa dito sa Pilipinas para umangat ka. At hindi mo hahayaan yung taong yun na dalhin ka ulit pababa dahil nandito ka na sa level na ito. Na umangat ka na dun sa laylayan na sinasabi nila. At darating yung panahon makikita nila na, kaya pala siya yung pinili niya. Hindi kailangan maging loud, hindi kailangan maging maingay para i-prove na meron kang may aambag o meron kang you are worth it. Tamang panahon, makikita din nila yan. Tama. Ganda ng sinabi mo, partner. Sobra. Okay. May gusto ka bang sabihin ngayong gabi na to? Someday. Ha? Someday. Ako na yung magiging perfect na babae para sa kanya. Ay, try ko maging the best. Para matanggap, para maging katanggap-tanggap. Yun lang po. Okay, balitaan mo kami, ha? Thank you po. Meron ka bang mensahe Thank you. sa mapapangasawa mo? Meron po. Sana mapakinggan niyo.
napapagod na para sa'yo. Nakakapagod. Alam mo kung gano'n niya ako pagod sa buhay. Sobrang alam mo kung paano ayaw ko na sa buhay. Lumaban ako. Nilabanan ko yung sakit para sa'yo. Dahil alam mo, ikaw na lang talaga yung nang hawakan ko. Pipilitin ko kung lumaban. Pipilitin ko kung maging malakas para maging perfect. Lalaban mo na ako para maging perfect at sa'yo. Susubukan ko. Yun lang po. Okay, replay mo tong YouTube video na to magiging posted to sa social media account ng Love Radio. And sana sa pag-replay mo nito doon, mas maramdaman mo kung gaano ka katapang na hindi mo kinakailangang i-prove yung worth mo sa mga taong to. Because your worth doesn't decrease by someone's inability to see your worth. Hindi mo mababa ang worth mo base lang sa hindi makita ng isang tao kung ano yung halaga mo. Walang ibang makapagdidikta kung gaano ka kahalaga kundi sarili mo lang. Okay? Thank you so much, Kay. Thank you po. Thank you, Kay. God bless. Thank you po sa time. Bye-bye, Kay. Bye-bye po. Partner. Mhm. Grabe yun. Totoo. Ang hirap din kasi, dude, alam naman natin na magastos ang kasal. Diba? Napaka-magastos po ng kasal. Kaya, napakahalaga na bago kayo mag-down payment sa lahat ng mga supplier ninyo, i-make sure nyo talaga na 100% oo na kayo dun sa tao. Kasi kung hindi, nag-invest kayo pero lugi pala kayo. Ganun pala yung magiging peg ninyo. Mabuti sana kung yung isa lang yung gumastos, diba? Pero ikaw din, naglabas ka ng pera. So, isipin mo yun. Pero syempre, kidding aside, more than that, diba? More than the money na ilalabas mo, yung lifetime commitment dapat kasi yung lagi mong tatandaan eh. And sabi nga nila kapag nagpakasal ka, hindi mo lang naman tatanggapin yung partner mo ng buong buo eh. Tatanggapin mo din yung pamilya niya kung saan siya nanggaling. At may mga pagkakataon sa buhay natin na hindi natin maiintindihan yung pag-uugaling meron. Yung mga in-laws natin, yung mga kamag-anak niya. Pero nasa tamang pag-uusap din niya ng partner mo. Kasi kung kayo naman ang nagpaparamdaman sa isa't isa na mag-partner kayo, na walang iwanan, na hindi kayo magkalaban, na magkakampi kayo sa bawat laban ng buhay, hindi man madali, pero malalagpasan nyo yung bawat pagsubok ng buhay. Tama. So, yun. Galing-galing ng partner ko. Hirap. Ikaw, papakasal ka ba? Ay, ayoko. Bakit? Marami naman na akong pamilya eh. Sana kung may legal dito sa Pilipinas yung lahat ng babaeng makakasama ko, papakasalan ko. Marami ako gustong pakasalan kasi, partner. Talaga ba? Ilan ba yan? 10 sila, partner eh. Grabe naman. Ilan na ba panganay mo? 10 rin. 10 yung nanay, 10 yung panganay. Ganyan yun. Grabe diba? ka. Nanay, panganay. Nagkakalat ka pa ng lahi mo. Gagawin ko di sa is. Wow. Sweet 16. Wow! Yan. Kaya tatawagin ka ng Tatay Jello! Yan. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Nakasama po ninyo ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Mga kabisyo, andog po naming awitin sa inyo. It's a beautiful song by Chicago. Hard Habit to Break. Enjoy po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatuto ngayon. Ingat po kayo sa mga biyahe ninyo. At enjoy lang po sa pakikinig. Metro's #1 Love Radio Basic!